sino, ha? Basta ka po. Ano ba ito? Consolation, tatlo. Tatlo. O, dalawa lang kukunin ko ah. Sabay-sabay tayo, hindi tayo magkakaipin. Dito nga, kakantang yun. Dalawang pula, ma. Oo, makinig ha. Ako mag-aaral sa maingay. Ang maingay, hindi kasali. Number. Kulay, ano sa pink? Orange. Kulay pink, number 61. Ay, ako. Hoy, ako kunin may consolation prize, hindi si Father. Kulay pink, number 36. Daisy, nakalagay. Hoy! Ingay nyo naman eh. Oh, kulay green. 95. Margaret. Oh, Margaret. Ang ingay ni Tex, Pink ulit. Atento, mga pink. 88. Walang pangalan. Ngayon lang po. Hoy, ako may unod. Hoy, hindi ba 33 yun? Ginawa mo na lang ano. Tingin. Pagkatingin. Pink ka naman. Ay, galing kay Margaret. Kulay pink, number 27, LB Sardenas. Kilala ko yan. Kilala ko. Oh, Maylin, green. Atento. Si Maylin. Kay Margaret ulit yan. Sabi mo, green. Oh, kay Margaret. Pangulang naman. Number 87, Nolly. Oh, Nolly! Napakamalas si Edna. Edna, number 2. Ay, number ko. Oh, Edna. Ay, ako! Sus, Ginoo! Edna, Bia! Ian. Ano number? Number 17, ay Aaron. 17? Ayun. Balik ka meron dito. Oo nga, Jan Aaron, Gamara. Aron, ay wag na tingnan, akin nga. May pangalan. Walang mas malaki. Aba! Ayun! At, silencio! Edna, pinakamaingay. Okay, sorry.
number, babalik natin doble. Magkakapatong siya eh. Basta, balik na pareho. Para walang hindi ka tinila na. Ipapasok-pasok. Dilaw pa rin. Aji Aquino. Ay, sus, Ginoo.